So ayan mga kachaps, ito na, ginagawa ko na oh. Ayan. Mahirap pa to, mahirap gawin to. Hello mga kachapsoy, welcome back to my channel. Yeah, break it down yo. Ngayon ay nandito tayo ngayon sa Barangay Kalumutan. At ito yung aking mga kasamaan. Ayan, tumatakas na yung iba. Ayan si Mr. Juby. Mr. Juby, can I make a request? Ay, DG pala yun. So ngayon, tapos na tayong magkape. Nag-usap-usap kami ng negosyo kanina at ito, nagbayaran na kami ng aming mga transaksyon. Ayan, malaki-laki po yan. Congratulations mga May mga gustong sumali sa vlog ko pero gusto mo na mamulbo. alis na ako. Sige, hindi kita isasali. Sige, bigyan mo na yan ng pulbo bago yan mabidyohan. Alis na ako. Hala, ya di man interesado. Nay, Sige. kay Ingrid, ikaw lang. Si baby malat di gibay sayo malat sa camera ko. Nay. Grabe. A few moments later. Ayan mga kachapsoy. So ngayong araw, magpapaturo tayo kung paano gumawa nito. Oh. Ayan. Ang tawag po dyan ay pawod. Pero sa Tagalog, pawid. Ayan. Tapos, ito naman, yung mga basta, natanggalan sa kasaw. Ay pala yan, ito. Tapos ko nang gawin to kanina. Hindi ko lang nabidyoan ang sarili ko kasi syempre, nagagawa ko. Ayan o. Ang tawag dito ay tahi. Ayan. So ngayon mga kachapsoy, kasama po natin ang isa sa pinakamatandang magpapawi dito sa Barangay Kalumutan. Ayan yung auntie ko po, si Mayninit. Yan. Proud po kami sa kanya kasi yung pawid po niya, maraming bubong na po ang naano nito, na ayos. Pero pagdating ng bagyo, kumakanta kami ng kay rami ng inasak na takana. Sige. Kadibidyoy kami didi nining. Ay pagtahubi ha. Hindi kay. Atrasan to ha. Kailangan kami dito ha. So ayan mga kachapsoy, this is it. This is it pansit. So ito po ang tawag po dito ay tigbaw. Ang tawag po dito ay tigbaw. Ayan. Ito naman mga katapsoy, ang tawag po dito ay tahi. Yung ginagamit sa pagtahi. Yung tigbaw po, ito po yung pundasyon ng pawid. At saka yung tahi naman, ito po yung bali pantali ng pawid. So ayan, ipakita ko sa inyo kung paano gawin at mamaya magdi-demo tayo. So ayan mga katapsoy, ito na, ginagawa ko na oh. Ayan. Mahirap pa to, mahirap gawin to. Hala, parang buksol yung kamay ko dyan. Hindi pa talaga ako yung gumagawa, yung auntie ko po. Ayan. So sa mga gusto pong mag-order, mura lang po yung pawid nila dito, 650 lang po. Pinatungan ko na po yan ng 50. 600 lang po yung pawid nila dito, pero pag naawa po kayo, 650 para may patong naman po sa akin. Ha? Nako, hanggang dito na lang. Kunti lang pala yung ano natin, yung sasa. So ito po ay galing po to sa, nasan nga Ran? Dahon po yan ng nipa. Ayan. Dahon po to ng nipa na ginagawang pawid. At ayan, ito po yung finished products. At
kapag inilalagay na po sa inilalagay na po sa bubong, ganito na po siya, oh. Ayan. Oh, di ba? Oh. Kaya nga, ayan na. Ay, ano ba 'yan? Ano pala 'yan? Hanger pala 'yan. Ito. Bunakan pala yung nabidyohan ko. Oh, ganyan na. Oh, di ba? Ang ganda. Presko po sa bahay, pagpawid po yung bubong. Ayan. Whew. So ayan mga kachapsoy, hanggang dito na lang. Nagmamahal, Charo. Ayan mga kachapsoy. Ito po mga kachapsoy yung sasa. Ay ano po, tigbaw. Ito po ay nakukuha sa maininit. Saan nakukuha yung tigbaw? Yan. Sa kaguguban po nakukuha yung tigbaw. Sa kagurangan po, sa kagubatan. At yan po yung pinanggagawa ng bali pampatibay po ng pawid. Ayan. Mga kachapsoy, pahirapan pang pagkuha nito. Kaya naman po mabuhay po yung ating mga kababayan na gumagawa po ng ng pawid, dahil pahirapan po ang paggawa at konti lang po yung kanilang kita nito. 600 lang po yung 100 pieces at gulpi pong ang dami pong paghihirap ang bago makuha nila yung halagang iyan. So mabuhay po yung ating mga magpapawid. Ayan mga kachapsoy, yan po yung tahi. Pero pag kinakain, ang tawag po taho. At sila po yung mga mananahi. A few moments later. Ayan mga kachapsoy, para po sa mga naghanap ng rabbit, lalo na po dito sa may bandang Lawang, mayroon po kaming binibenta dito sa amin sa Barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar. Tig 400 lang po ang isa. At marami po kayong pagpipilian. Maraming variety po yung pagpipilian para sa rabbit. Ayan mga kachapsoy. Sa mga gusto pong tumingin, maaari po kayong magsadya dito sa amin sa Barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar. Hanapin nyo lang po sa Sir Elmer Galit Servito ang kanyang bahay, at makikita nyo na po yung iba't ibang rabbit na kanilang tinitinda. O maaari din po kayong mag-message, private message kay Sir Elmer Galit Servito, o kaya sa kanyang Facebook page na Maestro Waray. Ayan. Pwede din po kayong mag-text sa Waray text. So ayan mga kachapsoy, para po sa mga interesado, pwede po kayong mag-PM sa aking personal account Elmer Galit Servito, at sa aking Facebook page Maestro Waray. So ayan, thank you so much for watching, and keep on supporting, following, and subscribing my YouTube channel and Facebook page Maestro Waray. Don't forget also to like, share, comment, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos na i-upload. Ayan.